maraming salamat po. Nagwala na. Excited po. Salamat nagwala po. Na si Mami. Oh, bago daw sa bumalik ng UAE, nagtitay na daw si President Bongbong. Oh, ayan, maraming maraming salamat po. At syempre, ang radio brand service is that Sun Galaxy Incorporated. President Elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa pangunguna siyempre po ni Honorable Mayor Lanny Mercado Revilla. Maraming maraming salamat po. At ngayon naman nasasaksihan natin isa pa pong miyembro ng DILG family, ang PNP Bacoor. Palakpakan naman po natin. Of course, sa pangunguna po ng ating Police Lieutenant Colonel Christopher Guste. Yan. Salamat po PNP Bacoor. Siyempre kasama din natin po ang BTMB headed by Chief Jeronimo Del Rosario and Mr. Adel Udarte. Alam mo, ang ating Bacoor Traffic Management Department, talagang yan ang ating tagapangalaga pagdating sa ating mga lansangan. Yan, lalo na sa batas trafiko natin dito sa lungsod na Bacoor. Maraming maraming salamat po sa ating BTMB. Ayan, sa pauna po ni Mr. Jeronimo Del Rosario and Adel Udarte. At syempre kasama din po natin si Mr. Romel Bunag. Yes, Sir Romel Bunag. Alright, ngayon naman po, kasama natin ang 402nd CDC Ready Reserve Infantry Battalion, Philippine Army. Maraming maraming salamat po. Headed by Major Ariel Matic, ang 402nd CDC Ready Reserve Infantry Battalion, Philippine Army. At ang susunod nating banda ay ang Power 7th Youth Band.
The Power 7 Youth Band was formed from a group of band members from Family Bank in Caliente, organized in 2013. Kasama natin ngayon, sir, ang City Budget Office, headed by Ms. Elvina Guerrero. Ma'am Elvi! Hello po sa ating City Budget Office. Kaya naman po ang ating City Treasurer's Office. So pangunan po ni Attorney Jessel Labao at kasama po si Ms. Carol Margit. Ang City Treasurer, sir, Attorney Jessel and Ma'am. Salamat po. At syempre kasama rin natin Doc Bob ang City Accounting Office, headed by Mr. Jerry Makalatan and Mr. Abby Charles Gawala. Yes. Hi, Sir Jerry! Hello po! Magandang umaga, salamat sa pagsama ang ating pong City Accounting Office. Kasama din po natin ang Business Permit and Licensing Office, headed by Mr. Christian Gawaran and Mr. Lauren San Jose. Sir Christian and our TVO. Sa ating Business Permit and Licensing Office ng Lungsod ng Bacoor. Yan, maraming salamat po. Alright. Kasama din po natin ngayon ang St. Michael Symphonic Band. Ang Banda St. Michael ay nakapangalan sa patron ng Bacoor na si St. Michael. Ito ay tinatag ni Wawi Vizcara na may masinding kagustuhan na magtayo ng isang banda ng musiko sa kanilang baryo ng Panapaan, Bacoor, Cavite noong 1988. Sa determinadong pagtuturo ni Vizcara, ang mga kabataang miyembro ay agad ding natuto at nang lumaon ay unti-unti na din silang nakaipon ng ilang pirasong instrumento. Di nagtagal at naanyayaan silang tumugtog sa Santa Cruzan na nasundan pa ng mga sumusunod na mga pagtugtog. Glenn, Fred, friends, ladies and gentlemen, St. Michael Symphonic Band! Alam mo, Dok, patuloy-tuloy na binigay tayo na ang pamalang sa Bacoor ay talaga naman silang tutunta na ating mga banda dito sa lungsod ng Bacoor. Kasama na natin ngayon ang City Assessor's Office, headed by Mr. Joselito Butch Malyare. City Assessor's Office, maraming salamat, Sir Butch! Hello po, at kaway-kaway naman sa staff na ating City Assessor's Office. Ngayon naman, kasama natin ang City Agriculture's Office. Sa pauna po ni Mr. Alan Chua, kaway naman po. At isa po sa tinututukan departamento ni Mayor Lani ang agriculture industry. Correct. At alam ko natututukan din ang ating President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang ating kalikasan. Yes, ang ating agrikultura ng lungsod ng Bacoor. Kasama naman po natin ngayon ang City Conference and Development Plan headed by Ms. Vicky Lazaro. Hello po, salamat po City Co-op and Ma'am Vicky. Hello po sa inyong lahat. At tuloy-tuloy ng mga programa at proyekto ang handog ng pamanalungsod sa Bacoor. Kaya nga ang ating tema sa pagdiriwang ng ating 10th anniversary, isang dekada pagtutulungan para sa kaunlaran. Pumapasok pa rin, ayan na po. Pumapasok na ngayon ang Banda Uno. Nabuo ang Banda Uno noong Hulyo 23, 2006 sa Barangay Governor P.M. Espiritu sa pagsisikap ni Naginong Manny Bunag at Ginang Lily Espiritu na may layuning itaas ang antas ng kalidad ng musika ng mga banda. Ang ilang sa mga kasapi nito ay mag-aaral ng U.S. Conservatory of Music na may karanasan sa mga musical dito sa bansa. Tulad ng U.S. Summer Music Camp, National Youth Summer Music Group at ang Southeast Asia Youth Orchestra naman ay kasama na natin
ang isa pa na napakahalagang departamento ng pamalalamusan na Bacool, ang City Social Welfare and Development Office ng Lungsod na Bacool. Sa pamuna po ni Ms. Lilian De Rojas Ugalde, ayan po ang ating mga masisipag na social worker ng Lungsod na Bacool. Ang mapagkalingang CSWDO, yes, headed by ang napakagandang si Ms. Lilian Ugalde, registered social worker. Ayan nga, tunay nga yan ang ating social services sa binibigay para sa ating mga kapwa Bacooreño at tinatawag natin servisyong panlipunan. Yes. Diba? Diyan talaga tuloy-tuloy na binibigay ng pamahalaan ng Lungsod na Bacool. So pangunan nga po na ating butihin ngayon at nagbabalik ng Congresswoman Lani Mercado Revilla, kasama po our Deputy Speaker, nagbabalik ng Mayor Strike Di Revilla. Ganun din po ang ating Unlimited Vice Mayor at magsisilbi pong konsehal sa unang distrito, Karen Sabino Evaristo, at sa ating bubuo ng Sambuliang Panglungsod. At syempre mga kasama na natin, our Vice Mayor-elect, Romero Bautista Mendoza. Always at your service. Yes. Napakahaba talaga ng pila ng ating CSW. 24/7, hindi natutulog, lalo pag may mga sakuna. Kasi, Doc Bob, kaya ganyang karami ang staff natin from CSWD. Iba't ibang sektor ang kanilang tinututukan. Tama po para kayo. Meron dyan na ating mga nutrition worker, may ating mga BNS, andyan din po yung ating mga tumutulong gabayan yung ating mga nasa boys, shelter for boys, and girls. So, ayan po, at syempre yung mga nag-a-assist sa ating mga kapabakoreno pag sila yung humihingi ng tulong, katulad ng ating mga medical services. Correct. Na dinibigay po. At lalo na po, ibutin sila sa mga pangabay-bagyo, may sakuna. Kaya nagpapasalamat po tayo. Sinasalihan nila. Sa mapagkalingang si Ms. Emiliana Ugalde, Ms. Lilian Ugalde, kasama niyo po si Ms. Felicidad De Castro. Maraming salamat po na, and the CSW team. Maraming salamat po. Ayan, pagkatapos ng CSWD, again, isang mahalagang departamento, nagkakalinga sa ating mga estudyanteng gustong mag-aral. Oh, isa pa to sa ating mga social services na binibigay ng pamalungsod ng Bacool, ang ating scholarship office. Ayan naman, tinututukan talaga ni Mayor Lani Mercado Revilla na mabigyan na dekalidad na edukasyon ng ating mga kabataan. Hindi lamang ang ating scholarship office, pati rin ang ating DepEd at ang ating mga guro dito. Tayo ang kauna-unahan nagbigay ng tablets sa ating mga estudyante para sa online classes. At very recently po, si Honorable Mayor Lani Mercado Revilla nagbigay po ng financial support sa ating mga scholars. Ang scholarship office po ay headed by Ms. Kapitan Remedio Santero. Kap Remy, maraming salamat po. Ayan, at syempre kasama ang ilan sa ating mga scholar ng Lungsod ng Bacool. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Tuloy-tuloy na programa para sa ating mga kabataang Bacooreño. Maraming salamat po sa inyong lahat. At kasama na natin ang City Veterinary Office. Napakahalaga. Yes, lalo na pag-summer, kaya inaalaga na ating mga pets. Kasama po natin City Veterinary Office, headed by Doktora Elamay Gandia. At parte nga na ating mga pagdariwang ang kanilang rabies vaccination sa ating mga alagang aso at pusa. Hello po sa staff na ating City Veterinary Office, headed by Doktora Elamay Gandia. Ma'am, salamat po, Doktora. Kasama natin ngayon ang International Association of Lions Club of Cavite, ASMETS 103. Maraming salamat po! Yes, maraming salamat Lions po! Lions Club, hear them roar! Thank you po! At ngayon naman, kasama natin ang susunod na banda, ang Family Band. Inilunsad ang Family Band noong Enero 27, 2008, sina Carrie Gutierrez, Ruel Santos, John John Santos, EJ Santos, at Antonio Ramirez. Sa pagsisimula nito, naanyayahan ang mga banda na tumugtog sa iba't ibang lugar at lumahok sa iba't ibang kompetisyon. Dahil sa tulong ni Mayor Strike Di Revilla at ng ibang mga miyembro ng pamilya at taga-suporta, nagkaroon ang mga miyembro ng kanilang uniforme at instrumento na talagang nakatulong upang sila ay umunlad. At pinagpatuloy ni Mayor Lani Mercado Revilla na pamilya ng Congresswoman na nagpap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 agp
Thank you.
natin ngayon. Oo. Oh, oh. Ako, busy-busy, hindi rin natutulog. City Livelihood Office, headed by ang mahal ng lahat, Carmelita Gawaran! Alam niyo po ba na meron tayong Rebellia Center na kung saan meron tayong mga ino-offer ng mga voices na alternative para magkaroon ng ibang pag-hangtangan ang ating mga kababoholin doon. Maraming salamat po sa ating City Livelihood Office sa pamamalang po ni Mrs. Carmelita Pabiyaling Gawaran. Hello po sa ating mga trainers. And ang TESDA ay ang kasama rin natin. Hello po sa inyo lahat at ang ating mga trains na ating Espanya na gawing marching band ang grupo. Kaya naman kalaunan ay nakilala ito bilang San Lorenzo Ruiz Band ng Bacoor, Cavite. Muli po natin welcome po ang banda San Lorenzo Ruiz. Wow, Aniban One talaga daw. Very, very proud si Ma. Maraming salamat po. Aniban One, San Lorenzo Ruiz Band, 2003 Incorporated. Ang ating mandaragat. Hello po sa inyong lahat. Kasama rin po natin ang Bacoor Chamber of Commerce. Ayan kaya Tita Alma Cavinta, hello po sa ating Bacoor Chamber of Commerce. Siyempre, mahal na mahal natin si Miss Hao kasi yung mga negosyo dito, pinangahalagaan niya. Yes. Mahal na mahal po natin. Aktibo sa simbahan, Miss Hao, Makabinta. Ma'am, salamat po. At ang susunod nating banda ay ang Anak Zapote Band. Ang Anak Banda sa po, Anak Zapote Band ay 100 years na ngayon. Pinakamatandang banda yes. Sa City of Bacoor. At pinaniniwalaan ang pinakamatandang banda nga po sa Bacoor noong Nobyembre. November 25, 1925, isinatahan ni Ginoong Hilarion Rubio ang banda Anak Zapote. At syempre, Dok, bilang pagulitayan sa labanan sa Zapote ng panahon ng digmaan at alay kami sa mga anak at apo ng mga revolusyonaryo lumaban at agulis ang buhay pasapuan sa labanan sa tunay ng Zapote. Ayan, headed by, siyempre po, Miss Carmelita Gawaran. Hello po sa ating, at siyempre ang Rotary Club Cavite East. Hello po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa Rotary Club Cavite East. Kasama na po natin ngayon ang veteran sons and daughters. Kaway-kaway naman po sa ating veteran sons and daughters. Hello po at maraming salamat hindi po. Hindi matatawaran ang servisyo ng kanilang mga ninuno sa pagpepreserba ng ating kalayaan at demokrasya. Salamat po, veterans, sons, and daughters. And speaking of NGOs, kasama natin ang Mabango! Ayan, Mabango, NGO, Maba, NGO, Mabango! Ayan, maraming salamat po. Ayan, ako, kilalang-kilala sila ni Senator Bo. Kasama rin natin ang ABL Bacoor City Headquarters. Ayan.
Maraming salamat ang po. Ang unity ni President-elect Bongbong Marcos and Vice President-elect Sara Duterte. Ang Visakon, Luzon, kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Kasama din po natin ang pinagbuklod. Yan, salamat po sa pagsama. Ang ganda ng payong ng pinagbuklod. Ayan po ang ating mga NGOs. 14 yung mga NGOs na yan, sir. Yes. Pinagbuklod. O may flag pa sila ni President Bongbong Marcos. At syempre ang flag ng Pilipinas. Ang iyo naman ang SCWB. Isa din pong NGO, SCWB! Hep hep! Hep hep! Hep hep! Ang gagaling na SCWB again! Hep hep! Hep hep! Ayun! Ang ating Society of Concerned Women of Bacoor. SCWB! Kasama na natin ang isa pa pong NGO din, ang BLS! BLS, maraming salamat po. Oh, nagwala na. Nagwala na si Mami. Oh, bago daw sa bumalik ng UAE, nakita na daw si President Bongbong. Ayan, maraming salamat po. At syempre, ang radio group. Hello po sa inyo lahat. Ang Strike Radio Monitoring Group Incorporated. Strike Radio Monitoring Group at nagkakaisang ina. Ayan. Sa inyong lahat at maraming salamat po sa ating mga NGOs at kasama pa rin natin ang ating mga vendors. Ayan, ang mga nagsusumikap araw-araw na mabuhay ng mga rangal, ang ating mga NGO mula sa Vendors Association ng Bacoor. Kasama rin po natin ang Bro Guardians. Bro, pare, Bro Guardians. Kaway-kaway naman po. Ayan, maraming salamat. Bacoor Responsible Organization, Bacoor City Guardians. Yan. Salamat po. At syempre kasama natin po ng ating mga kababaihan, ang Transpo Ladies. Yan. Salamat po, Transpo Ladies. Yan. Tuwan-tuwa po sila. Nakita po si President BBM. Kasama din po natin ngayon ang Masons Pintong Pato Lodge number 9. Yan, bumabati po sila ng Happy 10th Anniversary mula po sa Pintong Pato Lodge number 9 IGLP. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan, nakakatuwa na talaga naman pagdating pa sa 2 taon na gawa natin ang ating civic parade na kasama po ang iba't ibang sektor dito sa lungsod ng Bacoor. At nakakatuwa kasi nakita ni President-elect Bongbong Marcos na dito sa City of Bacoor, sama-sama, tulong-tulong, love my Bacoor! At syempre kasama din natin sa ating civic parade ang Parents Teachers Association. Yes, Parents Teachers Association. Naku, si Ms. Chay Gaspar, kasama namin yan ang Parents Teachers Association. Hello po. Importado yan ang peso. Nandito rin at kasama natin ang KKK! Yes! Mabuhay po kayo, KKK! Kasama din po natin, syempre, after ng KKK, pinahalaga ng edukasyon! Yes! At nakikiisa ang SEI College Bacoor! Ayan, Happy 10th Anniversary! Hashtag Bacoor Ante! Ito ay ang maraming salamat po, SEI! Ngayon po, makikita natin ang Banta El Gobernador. Ang bantang ito ay itinatag noong 1986. Ito ay nabuo sa tulong pinansyal ni Ninong Peter Miranda, Nene Santos, Pina Aragon, sa pagtuturo ni Del Team Woods Miranda sa tulong ng kailangan ng araw. Sa tulong ni Ginoong Teodoro Reyes. Thank you.
Once again, maraming salamat po sa banda El Gobernador at sa aming mga nakasala sa ating civic parade plus marching band parade. Maraming salamat po at isang malakas na malakas na palapakan po para sa ating lahat. Happy 10th anniversary po sa ating mga kapwa Bacoreno at kami po ay nakikiusap sa ating mga banda na tayo po ay umayos na sa ating pila. Sige po. Alam mo, Dok, nakakatuwa talaga na makita natin ang ating mga iba't ibang sektor ng lungsod na Bacoreno. Siyempre kasama rin natin ang ating 15 marching bands na sumisimbolo sa pagiging marching band capital of the Philippines ng lungsod ng Bacoor. Tunay nga po talaga ng mga yung ating pagmamahal sa ating kultura at kasaysayan. Yan, patuloy nga ang ating mga marching bands ng lungsod.